Ikatawa lang kay tatay lang. Tutol pa ako kung kagustuhan mo. Ikatawa lang kay tatay. Sapat na ang minsay. Minahal mo ako. Gawin Mali ay. Sige lang. Nan mo. Yung akala ko'y hanggang wakas. Uy ba? Bakit biglang Nakatimaho gani, nakatimaho. Ano paspasan pa? Lipat na lipat. Dali apa? Jarang saktuhan mo timing bata ah. Ako kung liligaya ka sa piling ng iba Ay, dyan na at sige mo kung pala. ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo? Sapat na ang minsay. Minahal mo ako. Di pa ka na, isang manan. Di pa ka na, isang manan. At kung ang alas 10 pa. Ano ba? Kaya ko man gipak ka. Mapamugot yung pagmata pag ito na. Tututol ba ako Nagsiguro mo na nilak pag garin mo. kung kagustuhan Sige. mo? Ha? Sapat na ang minsay. Minahal mo ako. Kadyo ng simple yung tisi. Liligaya. At kaon din suwak na nakatrabaho. Labi-labi. How to be po. Kung kagustuhan mo, sapat na ang minsay. Minahal mo ako. Ligaya ka sa... Lain nga si Kuya Imelda Puffin. Ahem, ahem.